Ayan, so sa video natin ngayong araw ay pag-aaralan natin yung uh, Z test sakay yung T test. Okay? So paano ba magagamit or paano o kailan ginagamit ang T test at kailan naman ang T test? So ang unang tanong, okay, do you know the population standard deviation? If your answer is no, T test. Okay? Now, if your answer is yes, okay, tatanungin mo kung ang sample size daw by mas mas mataas sa 30, if yes, Okay? Z-test. Kapag ka hindi mataas sa 30, no. Pero merong mga ibang reference, ah, uh, 30 and, ah, uh, above, ah, uh, nagaano eh, 30 and above, kasama yung 30 nag test So, merong mga ganong reference. Okay? So, anyway, um, yung gagamitin natin ngayon ay mas mababa. And, sabi, dun sa reference or according to the author ng book na ginagamit, ah, uh, natin, ay, Um, pwede ka pa rin gumamit ng z-test provided na mataas yung bilang ng sample. Okay, so kapag lumagpas na siya sa 30 or 40, 50, gagamit tayo ng z-test. Okay, so parang ganun lang. Kapag uh, mababa sa 30, sa ibang reference, pag mababa sa 30, gamit ng t-test. Uh, kapag uh, greater than 30, okay, yung iba mataas sa 30, minsan sinasama na 30. Okay, you see this. Okay, so, yon. Okay, anyway, um, ganito lang naman po yung ating gagawin. Medyo madali lang siya. And, uh, gagamitin pa rin natin yung response. Okay, so, meron tayong two groups of student dito. Kung naaalala nyo, um, yung Broadcom and the Journalism. Okay, Now, una gagawa tayo ng hypothesis. Okay? So, syempre, ano ba yung uh, gagamitin natin? No? So, para hindi na lang masyadong ano, male and female sana yung gagamitin ko. Is there significant difference between the engagement ng male and female? Kaso, kukunti lang ang male student nila. So, ang gagawin na lang natin ay ganito. Okay, sa hypothesis natin is, okay, okay, there is no There is, okay, no significant difference, okay, between level of engagement of two sections of, uh, okay, siguro gawin na lang natin siyang Uh, section A and Section B, between level of engagement of Section A and Section B, okay? There's a significant difference between the level of engagement of Section A and Section B. This is our hypothesis, okay? So, again... Okay, so, kailangan natin makuha yung level ng engagement ni Section A sa ni Section B. So, halimbawa, si Broadcom, si Section, uh, okay, si Section A, at saka si Journalism naman yung Section B. Okay, kailangan mo lang kopihin yung mga value nito ni Section A sa ni Section B. Okay, so, si Broadcom, ito yung mga value niya. Kopihin na lang natin hanggang dyan. Okay, so, kung mapapansin nyo, yung ating, yung ating sample, maliit lang siya. Okay, So, dito tayo, dito tayo. Okay, wait, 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 wait. Mm. Ayan. Okay. Teka. Ano nangyari? Formula, ano yun? Mali, mali tayo ng kopya. Okay. Ito natin. Ayan. Ah, uh, ito. Copy nyo yung value. Okay? Okay, ang pipindutin mo, by the way, is yung may 1, 2, 3, or yung uh, values lang. Okay. Ngayon, ito ay naka... Ayan. Naka ano ito, yung naka... Pwede mo siyang... Okay, by the way, okay na yan. Kung gusto mong i-decimal, gagawin mo lang naman na... Okay, format cell number two decimal. Okay, para medyo maiksi lang siya tingnan. Pero hindi siya naka-round off. Okay, so, yon Okay, sakto ba? Sakto ba yung bilang nila, no? Wait, feeling ko kasi mas marami talaga ang Broadcom na nag-answer. Okay, tingnan nga natin. Parang hindi siya dapat ganito. Ayun, sabi ko ni. Okay. Okay lang yan kahit na ano, kahit na lagpas. Ayan. So, mas marami yung Broadcom. Yung sampo ay nasa journalism. And yung Broadcom ay ano. So, kunyari ganun. Ano? So, simple lang po yung gagawin natin. Okay? Pupunta tayo ng data. Ayan. So, gagamitin natin is syempre t-test. Ayan. May unti lang kasi siya. Although 33 siya kabuuan. Pero group A and group B. Nung hinate, isang 11, isang, ay isang 11, isang 13 isang 10. Okay? So, ayun. Okay? So, nakalagay dito, pair 2 sample for mean. Okay? 2 sample assuming equal variance. Ano, okay? So, actually, natry ko na lahat yan. Pare-pareho lang may naging sagot. Pero, ito na lang yung limitin natin. Okay, ginagamit ko si ito kapag ka alam mo yung uh, na-assume mo na equal yung variance. Okay, And then, ito naman, na-assume mo na unequal yung variances. Okay? So, dito na lang tayo. Dito is paired to sample for means. Okay? Pindutin mo yan. And then, uh, yung una, variable ay ito. Okay? Hindi mo isasama yung nasa taas, ha? Ayun. Tapos, uh, okay? Output range ito, lagay mo dyan. By the way, yung alpha, bahala ka mag-decide. Pero commonly, yung alpha natin, ginagamit is, uh, yan yung ginagamit sa alpha, commonly. Ayan, 0.05. Parang, mas madala siyang gamitin. Pero pwede mo naman gawin uh, 0.01 or 0.1. Yan yung mga ginagamit na commonly. Okay, then press okay. Okay, ano ba yung form? Ano ba yung kulang natin? Wait nga. Ayan, naman naman to. Ito, to to magkaroon ng problem. Anong nangyari? Eh, ito ba yun? Ano yung problem? Ayan. Ayan nga. Ayan. Atinan yung must have the same number. Ah, okay. So, ang uh, t-test per to sample of mean ay dapat pareho yung okay. Ayan. So ngayon, kapag nai-input na natin yung mga data, ayan, ko na natin. So, punta tayo ng data analysis. Ayan, sa so, t-test. Okay? So, nakalagay dito, t-test per two sample per mean, t-test two sample assuming equal variance, t-test two sample assuming an equal variances. Okay? So, mag assume tayo dito. Ngayon, hindi mo pwedeng gamitin itong pair to sample for mean kasi ang pair to sample per mean na ito ay pwede lang kapag ka-equal yung dami nung, nung, ano. Okay, so sa case na to hindi siya equal, no? So, para makasure ka kung assume mo na equal yung variances mo o ano, kunin mo na lang yung variance. Malalaman mo naman niya kung magkalapit sila, no? Variance sample equals bar S. Ayan, ibig sabihin, variance ng sample. Ayan. Ay, magpas pass Ayon. And then press enter ay 'yung variance niya. Tapos ito ganun din equals variance bar s ayon. Tapos ito. Okay, ay. Ano ba nangyari? Okay, 'yon. Pindutin double click pala. Ayun. Okay, so, assuming, so, yes, assume natin na unequal ang kanyang variance. Ayan, medyo malaki na yung pagkakalayo yun niyan. Okay, so, ang gagamitin natin, assuming unequal variances. Okay, so, yon ati-test to sample, assuming unequal variances. Actually, nagamit ko naman, kung same yung mga value nila, gamitin mo yung tatlo, sa basta pagkakaano ko, pare-pareho lang naman yung naging result. Ayan, so, ito, ayan, and then ito. Okay, and then, output range natin, dito tayo. Ayan, okay. So, ito na yung mga value na kailangan natin. Ayan na po siya lahat. Ayan. Wala na tayo, hindi na tayo naglagay ng hypothesize mean difference, carry bells lang yan. Okay, so, ang mean ng variable 1 na ito, variable 2, variance niya. Ayan, assuming an equal observation, isang 18, isang 15 degrees of freedom. Ayan, ito hindi tayo masyadong malilito rito. Okay, kasi bakit? Ganito lang po yan. So, ang ating uh, hypothesis is there is a no significant difference. Hindi natin kailangan problemahin yung degrees of freedom dito kasi ito kusanan lumalabas ang critical. Okay, so, okay, so meron tayong p-value and the t-computed. Okay, ito, ginagamit natin ito, compare natin to dun sa alpha 0.0 Five, ito to. So, ang gagamitin natin dito is itong t-stat, tsaka yung critical ng two-tail. Okay, ma'am po, bakit po itong two-tail yung kailangan natin gamitin? Okay, kasi, kaya critical ng two-tail ang kailangan natin gamitin kasi ang ating uh, hypothesis is there is no significant difference or hindi siya sinabi na greater than or less than. Pero kung ang ginawa mo sa yung iyong uh, uh, hypothesis, is ganito. Okay, ah, uh, group A, okay, is uh, is more engaged or the engagement of group is A in mathematics is higher than group B. Kung ganun yung ginawa mo, one tail yun. Okay, ibig sabihin, sinasabi mo na o ina mo na na si group A ay mas ma-engage sa math than the group B. Pero since dito ang ginawa natin na walang pagkakaiba yung dalawa, gagamit tayo ng two tail. Okay, yan lang po naman yung pagkakaiba nun. Depende kung ano yung bubuin mo sa hypothesis. Okay, ayan. Ayan, so dito, critical two tail. So, dito negative, okay, 2.048. Okay, 0.48. And then, dito, we have the positive, 2, okay, 2.048. Okay, now, titingnan mo lang ito. ay okay, ayan, t-stat. 2.5 okay, okay. So yung 2.5 okay. 2.5. Ayan. Ang 2.5 ay nagfall dito. Nandito siya no, 2.5. Ayan. Okay, tapos uh, ibig sabihin lang nun nasaan yung ating value? Okay, ang value natin ay pumasok sa pumasok sa uh, rejection region. Nandito siya. So ibig sabihin ang gagawin natin is i-reject -re yung null. Reject the null hypothesis or reject H0 or, or the null hypothesis. Ibig sabihin pag ni-reject mo yan, ang value niyan is there is significant. babalik ta rin mo to. So kung ira-reject -re mo ito, reject na to, reject. Ang ibig sabihin nun sa kanyang interpretation, there is there is significant difference. Okay, okay, difference between engagement of A and B. Okay, now, ma'am, ano po bang ibig sabihin nun? Ayan, but there's significant difference. Kasi kung mapapansin nyo, yung mean ni A, Ayan. So, yung mini A3, no? So, kung mo, dun sa table natin, yung 3.3, okay? Balikan natin, no? Yung 3.3 kanina, ay nagpo-pull siya sa moderate engage Ngayon, si yung isa naman, dahil lower than 3, nasa barely engage So, ibig sabihin, mas mababa yung engagement ni group 2 o ni group B. Mas hindi engaged siya at the same time, ang taas pa ng variance niya. Mas, um, mas maraming unengaged. Kasi meron talagang totally one, no? Nakita mo, may one. Parang ibig sabihin, scattered. Mas scattered ang score nito dito. So, ngayon, nakita na natin sa mean na magkaiba talaga yung level of engagement. Mas mataas to. Ngayon, tinest na lang natin kung gaano katindi ang pagkakaiba. Okay? Significant ba? Kasi pwedeng magkaiba, pero hindi naman uh, ganun kalaki yung pagkakaiba. So, dito, uh, lumabas na there is significant difference between the engagement of A and B. Therefore, therefore, ayon. Therefore, um, ang ga ibig sab. Therefore, si A as ay ma mas engage kesa kay B pagdating sa mat. So mas mas maraming mat sa A dan sa B. Yan ang ibig sabihin nun. Okay. Now. Ayan, so ngayon, so ngayon, naghula-hula tayo ng data dito, subukan naman natin yung Z-test. Ayan, so sa Z-test, ayan kasi 33, itong isa ay 33, itong isa ay 34, okay? So, halimbawa, ito yung A and ito yung B. So, ganun pa rin, ano? Halimbawa, there is no significant difference between the level of uh, engagement of section A and section B. Okay, so ganun lang. Insert, okay, ay sa so, draw-down ba to Data data analysis. So, syempre, z-test tayo per 2 sample for mean. Okay. So, variable 1. Ayan. Ay, teka, teka. Okay. Output range natin. Eto ayun Ayan. Ngayon naman, itesting natin yung z-test. Okay. So, para sa z-test, ayan, o, medyo, mag, ano yan, madami ang 133, 33, san 34. Okay. Kailangan alam mo yung variance, no? Ah, hinihingi kasi siya dun sa, ano, so, kailangan alam mo yung variance. Okay. Kukumpitin, madali lang naman yan. Equals bar dot s. Okay. I enter Ayan na yung variance natin. Eto, equals, okay, var, that S. Okay, but po S? Kasi sample, hindi siya lahat. Kung population, kung sila na lahat, e de P. Ayan. Okay, so enter. Ayan. So ngayon, kapag ano kasi, kailangan hinihingi kasi siya. Okay. So ngayon ito, ang variance ito, ah, ah, pala pwedeng i-click. <laughs> okay, 5.18, 0.5 eight eight four five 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 one eight eight four five and then zero point eight nine ten eighty eight ten eighty okay so variable to known okay alpha point zero five okay okay input range okay na ano yun may nasama, nasama siya okay ulitin natin to okay minsama si a <laughs> nagkamali. Okay, sabi B, magsama yun. Okay, sa hindi siya kasama. Ayun. Ayan. Ano ba yun? may sumasama. Mm uh -hmm. -huh. Ayun, ayan. So, ingat-ingat sa pagpindot. So, ganun din yan, ano? So, titingnan mo natin yung Z value natin ay nakalagay is ay negative 0.15. Ngayon, nasa two-tail tayo. So, same pa rin naman yun. Okay, so, ito, kapansin-pansin naman na mas mababa siya. Okay, so nakalagay dito, there is no significant difference between the level of engagement student A and B. Eh kasi ng dito, halos kinapipaste ko lang to pinalitan ko lang yung iba ng konti-konti. Ayan, kasi ang mean niya halos tabi, magkadikit na magkadikit, at ang variance niya halos magkadikit din kasi hindi ko naman masyadong pinalitan. Ayan, so yon kaya nung kinuha natin yung value, tingnan nyo siya, kapag uh, drawing tayo ng uh, ganito, ng tawag dito, ng graph, i natin siya sa so, 1.95, negative 1.95, okay? So, nasaan si point 15? Nandito si negative point 15, oh, nandito, dito, andito siya, ayan, dito siya, oh. si negative 0.15, nandito siya, nagpo-fall, nasa, nasa white pa siya, hindi siya sa, hindi siya sa shaded part. Kasi ito lagpas na to sa 1. Ayan. So ngayon, sabi na siya sa loob. Ibig sabihin, kapag nandito siya sa loob, accept, ayan, accept the null. The null hypothesis. Okay? So accept HO. Ibig sabihin, pag inaccept natin ang null hypothesis, ang sagot nun is there is no significant difference. Wala daw pinagkaiba yung level ng engagement ni A at saka ni B. Okay, yun po yun, yun. There is no significance A and B na pumasok dito. Okay, again, ang tita sa ginagamit kapag kaunti lang ang population, ang tita sa ginagamit kapag gamadame. Kapag hindi pantay, hindi mo po pwedeng gamitin ang tita sa to sample per mean. Kailangan either an equal variance or equal variance ang gagamitin mo dito kahit ano. Isa lang yung pagpipilian mo. Okay, so yun lang. That's all for this topic. Sana na-gets nyo. Bye.